Oh, di ba solo flight nila ngayon? Tatlo, si Sayon, si Ipoy. Oh. Solo flight nila ngayon ang playground. Ikot, walang magtutulog. Walang anak, di yata umiikot yan eh. Hindi, kailangan may magtulak. Ah, may magtulak. Ayaw mo na, mister. Ayaw. Enjoy talaga sila, enjoy. Basket! Yung! Sana may ganito tayo manuhan. Mayaman lang paggawa ko ng ganito araw-araw sila. Mahal din siguro